Team Basista naman po diniskwalipika sa Governor's Cup Intertown Basketball Tournament 2025. Bakit kaya? Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nirigwak sa Governor's Cup Intertown Basketball Tournament 2025 ang kupunan ng mga manlalaro sa Basista matapos ang naging pasya ng mga commissioner. Sa opisyal na pahayag, tinukoy na dahil umano sa paglabag sa players' eligibility ng tournament grand rules kaya humantong sa diskwalifikasyon at pag-atras ng kupunan sa torneryo. Bigo umanong makapagsumite ng mga dokumento, partikular ang voter's certificate ng mga magulang ng mga manlalaro ang pamunuan ng kupunan kaya hindi tuluyang napatunayan kung sila ba ay rehistradong botante at bona fide na residente sa bayan na kanilang kinakatawan. Ipinatupad din ng komisyon ang kaukulang multa para sa mga naapektuhang resulta ng palaro at binawi maging ang performance bond ng grupo. Sa naging mensahe naman ng mga atleta sa Basista, positibo pa rin ang mga ito sa suporta sa nalalapit na liga. Kaugnay nito, muling iginiit naman ng komisyon ang pantay at walang kinikilingan na pagpapatupad ng mga palatuntunan ng torneo. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.